sunog sa mais basin kani hinungdan kay kasagaran electrical problem yung dahilan. So ating sawalat kung bakit ba sa ganitong plug ay mangyari yung sunog o posible dito nangyari nag-overheat o nabunot, parang ganyan, nabunot kasi yung ating plug ay hindi siya nag-clip. Pinaka-maximum na yan o ipit na pero sa gitna ay maluwag. So makita yan, parang ganyan. Oh, maluwag diyan sa gitna. Oh, parang ganyan, maluwag. So ating i-correct ngayon kung paano natin. So tanggalin na natin to para makita sa inyo kung paano. Dismantle natin yung plug para i-assemble natin uli para ipakita natin sa inyo. Okay. So dito, after natin ma-assemble, after natin mahigpitan yung screw, ito yung pinaka purpose ng ating video. So ipakita natin sa inyo kung paano natin rectify yung ating plug. So paano siya maging mahigpit na mahigpit yung dyan sa holder niya. Ayan. So ating ginawa is binaliktad natin yung isa. So bale same siya ng position ngayon. So hindi na siya salungat. So ganyan na siya. So dapat lang na yung paggawa nito is kunting pressure lang. Diyan, kunting pressure sa paglagay natin sa screw. Ayan. So diyan balance lang yung higpit. Hindi mo higpitan yung isa na higpit na mahigpit. So i-balance mo lang. So diyan makita natin na yung ating plug is hindi na siya mahugot. Saka okay na yan pag ganyan. So pag mahigpit na yan, siguradong hindi na siya mahugot o matanggal sa sa kanyang plug, yung cord na ating inilagay. So yan sa mga maliliit na wire, ito yung pinaka the best na alam ko. So yung isa, mali yun kasi maluwag lang. So focus natin yan. So higpitan na natin para hindi tayo matamaan ng screw. So nilagay natin sa baba para penetrate tayo. So yan. So dito meron tayong napansin na cord itim na naman, no? So same lang din. So may tatlong terminal. Yun, no? May ikot-ikot. Iikot yung plug pero yung wire hindi sasama. Yan, no? So ibig sabihin maluwag din, no? So possibly na pwede rin pag-create ng spark dyan or sunog. So andin dito. So nagawa na natin at tapos na yung binaliktad na natin yung formation ng clip. So yan. Matigas na. So pag inikot mo, isasabay na yung wire kasi naipit na siya. So hindi na siya delikado. So ganyan lang mga sir. So mga ma'am, so ganyan lang yung paggawa. So sana makatulong ito. So see you for the next video. God bless.